So for today's vlog yan, gagayahin natin itong ginawa ko kanina. So let's start. Punta tayo sa Picsart. Yan. And then click natin yung gusto nating image. Yan. So first natin gagawin is, i-click natin yung effects. Yan. And then hanapin natin yung magic. Yan. Ito yung mga toolbars sa baba. And then, click natin is yung soul na effect. So, ayun. So, ito yung soul effect. So, double click para lumabas yung tatlong circle. And then, yan. So, depende sa inyo kung ilang percent. Yan. So, ako is mga 50% lang yung lalagay ko. Yan. 50. Yan. And then, click natin apply sa taas. And then, click natin ulit effects. And then, next is yung sketch. And then, makikita mo dito yung mga try. Kung i-click yan, kung free lang yung Picsart mo. So, click natin yung sketch 1. Yan, double click. Yan, para lumabas yung mga features niya. Click mo ulit. And then, click natin yung black. Yan, and then, yung horizontal natin, lagay natin sa 0. Yan, makikita nyo yung negative, positive. So, lagay natin sa 0 lang. So, wag natin papakalaman yung line and then yung black and white. So, yan. Wag natin pakalaman yan. Pero kayo kung gusto nyong ayusin yan. So, sa fade naman is, yan. Kung gaano ka, yung cartoonize niya. So, sa akin is, lagay ko 100. Yan. So, click natin yung apply. And then, pwede nyo lang i-save siya. Pero ako, gusto ko siyang palitan ng background. So, click natin yung cut out. Yan. And then, person. And then, yan. Pwede mong i-review yung mga pagkakamali nyo dyan. So, pwede nyong i-review. And then, click natin yung save. Then, after that, click natin yung fit. Yan. So, click natin yung ratio. So, kung pang story yan, pang portrait, pang cover sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, yan, may pamimilian dyan. So, pang story natin. Click natin lang yung pang story. So, apply. Pwede nyo i-apply or click din natin yung background. Yan. Pwede na kayo mamili dito ng background nyo. Yan. So, ang pipiliin ko is yung pink. So, click natin yung apply. And then next. And then save. And then download photo. So, makikita ko na siya sa photos. So, ayan na siya. Ayan. Thank you for watching. Please subscribe.